Once again, welcome to SMC Naga Event Center. Sound. All right. Sound. Sound check. All right. Diyos marhay na hapon. It's 1:27, mga kaibigan. We are being heard Sound over radyo natin. 89.5. Yes, marhay na hapon po sa mga yaong digdi sa SMC Naga. Ini po ang sa tuyang isinasigibong negosyo 2022 sarabay sa pag-ahon. Sa pagbangon yan. Welcome po sa Indogabos. Ngunyan po, bibisitahon ta sa tuyang mga exhibitors para aramon. Ano daw ang mga pwedeng mahilian? Ayuson talak. Yes, so kanina, Antoinette, ginawa natin yung blessing and opening ng ating negosyo 2022. So maraming salamat sa mga ating mga bisita. Yes. By Mayor, kasama natin syempre si Mayor Nelson Legacion, ang ating station manager si Ma'am Mafe Mariscal. Yes, and representative also of Department of Tourism, tiga-represent po si RD Herbie Aguas. Nakapartner taman digdiyo sa satuyang isinasagibong trade fair. Yes, and syempre we would like to thank SMC Naga, very supportive on behalf of Ma'am Jeanette Vera, the mall manager, Sir Vincent, the Ma'am Tina, nakita ko si Ma'am Tina sa si Miss Watch, and the rest of SMC Naga, mga friends natin yan eh. Yes. And of course, our friends from media, na pumunta din po kanina. Hello, and mga nanonood sa atin via Facebook Live. Hi! Hello, good afternoon po sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagsama sa amin. Sinamahan din tayo kanina ni Ms. Elsa Parrot, the Center Director of Agricultural Training Institute, and Ms. Rosalie Luches, the Political Affairs Officer of Ako Bicol Party List. Antabayanan po pala nindo, at siya na, kundi ako nasasala, alas 4:30 nin hapon isasagibo ang singing competition. Kanako Bicol Party List yan. Si mga suki ta dyan, si mga maberisita digdi sa SM, bisitahon ang Negosyo 2022 Trade Fair, May? Yes, so hi! Si mga yaong po sa second floor. Hello. Food court, kumusta po ka? Happy Fiesta! Hali na ba ka mo sa plaza? Nag-attend ka mo ng Civic Parade? Yan. Tama? Oo, Happy Fiesta po si mga kababayan natin from all over the world na nagbisita pa sihan ang Yan, si mga nasa taas dyan. Hindi, yung mga kababayan natin, Tonette, na bumisita dito sa atin kasi finally, after 2 years of being stuck at home, 2 years of pandemic, finally, yung Peña Francia Fiesta tuloy na. And, we're just grateful kay Our Lady of Peña Francia. You know, kita tayo mga deboto ni Ina at talaga namang nagpapasalamat na tuloy na rin sa wakas inaantay nating Peña Francia Fiesta. I agree. And balik na. In fact, ini yung mga celebration stop, mga parada, siring man kaining trade fair. Pero data man lugod po lingawan, pakabisita ta digdiyo sa Negosyo 2022, magpasiring kita. Kay Nuestra Señora de Peña Francia, asin mag-arang sa iya, hagadon si mga kahagadan data for sure. Magagrant iyan. Yan. Miss May, ngunyan, ano po nanta na? Yes, tuyang but first, look at our outfit. Diba? Nag-usap. Talagang naka-all black kami, pinagkandaan diba? Ma'am Mafe, sa susunod, wag na kayong kukuha ng parehas babae, daldala ng mangyayari dito. Harmful, daldala naman. Alright, so simulan na natin, Tonette, ang paglibot natin sa ating booth. Yes, simulan natin dito sa... Ayan. Sound check. Sige, wait. Okay, again, thank you very much, IMJ Interactive, sa pagtulong sa amin through maka-live stream for today. So, unahin natin. Nandito tayo ngayon sa Socio-Economic Development Program Multipurpose Cooperative or SEDP MPC. Nakikita natin ngayon, napakaraming produkto ang inihanda para sa atin. Yung mga suki dyan, mga bibili,
nakikita natin ngayon may maraming mga handicrafts, mga dark chocolate, and so on. Pero tanungin mismo natin, kay Sir Sid Banzuela, ano ba yung aabangan natin pag pumunta tayo dito sa booth ng SEDP MPC? Yan. Kasama natin si Sir Sid Banzuela. Yan. Good afternoon, sir. Good afternoon. Yes. Welcome to Simbag. Itong SEDP MPC is magna 9 years ng cooperative ng Diocese of Legazpi. And we serve, of course, yung mga nanay and tatay na mga entrepreneur, and we assist unang-una sa kanila yung financial literacy na makapag-attend muna sila niyan, and upscaling, of course, ng product nila. Kasi ina-assist namin sila from the production hanggang marketing. So, itong mga product dito, ito na yung mga resulta ang kanilang, siyempre, pagsusumikap. Kasi ang ina-assist namin sa kanila hanggang maka-ano sila ng food and drug. So, para, siyempre, maging competitive na rin sa market, kasi para may pasok namin siya sa mga outlets, sa mga mall. Sige po. Sir Mose, sino po ba yung mga gumagawa po nito? Like, for example, ito. Sino po yung mga gumagawa niyan? Ito, halimbawa ito, it is from Sorsogon. Isa siya sa in-assist namin na makaproduce nito. So, assisted din siya ng DTI. Okay. Especially for the mga gamit nila na para mas easy yung paggawa nila ng mga products. So, yung DTI kasi at the same time is our partner ng aming institution. So, yung kita po nito lahat, sir, is since it's a cooperative, lahat. Napupunta rin talaga sa kanila. Yes, Kami lang yung arm, Okay. marketing arm, yung SCDP, para may market, may promote namin yung physically and online yung kanilang mga products. So we have also online pwede ba yung Sige, sir, i-plug natin. meron kami sa escaparate.com, and we have also siyempre sa Shopee. So yan. And of course, yung OMG, yung online marketing ni Bishop Gainsa. So yan. Alright, so Okay, thank you so very much. much, sir. Sir, so for example, hanapin namin itong Facebook account ng Simbag. Hanapin na lang namin Simbag. Po. Yes. Hanapin lang po yung simbag.org. Yan, simbag.org. Thank you very much, sir. Bisita po ang stall, ang booth kang SEDP MPC Simbag Health and Lifestyle Community Store. Thank you very much, sir. Hi! Okay, after dito kay sir, dito na tayo sa Charis Billy Nuts and Souvenir. Hi, madam! Ay, umalis si madam. Okay, madam. Good afternoon. Yan. Saan po yung ating store? Sound check. Okay. Hello, good afternoon, SM Naga and radyo natin. Miss A, Ma'am, Miss May. Available ang Charis Billy Nuts and Souvenir sa SM Naga. Meron tayo ngayon for Food Festival starting September 1 to September 30. And meron din po tayo ngayon to celebrate the Peña Francia Festival sa LCC Barangay Sabang, Feliz Plaza. So, starting today, meron kami din sa LCC Naga hanggang 21. So, we are also here from 15 to 18. And you can visit also Charis, Billy Nuts and Souvenirs sa Legazpi Baracalan Hub, LCC Supermarket, and Cagsawa Ruin Salbay. Ayan, so may different stalls, pero masain pa kita. Yaon na sa naman sa SM City Naga. Ano? Magdiretso na kita digdi talagang with all gusto. Okay. Kapati Hindi, mismo, you know what? Miss May, Yes, I just would curious like to ako, say- madam. Ano go ba lang. ang kagandahan nitong ating trade fair? Ano ang maitutulong nito doon sa mga small, micro, medium enterprises? Yes, Miss May, I'm so very thankful sa radyo natin because this is my first time and this is the Pioneer Nego Show and I was invited to showcase my products, especially Charis food products. And you know what,
sa lahat ng suppliers ng Pili Nuts, si Charis Food Products meron siyang na-invento this pandemic, which is the Wow. Deluxe Mixed Pili Nuts. Uh-huh. Here, the different flavors of Pili Nuts. We have the roasted Pili Nuts, the salted Pili Nuts, the coated, glazed, and crispy Pili Nuts na caramelized. So, what's in it sa Charis? We have here the Deluxe Mixed Pili Nuts. Best seller flavors of Charis ay the crispy, sesame seeds, and the coated white. So, Okay. all in one in a jar. You can buy this for only 250 pesos. Wow. So, we have here the 250 grams, the 200 pesos, and available din ang pouches natin. So, ano yung aabangan natin kay Charis Food Products? Kumbaga, this is a one-stop shop na we offer different best Bicol products, pasalubongs and souvenirs for our mga visitors here and especially here sa Naga to celebrate the Peña Francia Festival. Yan. So, si mga mabisita po, si mga hali sa manlain-lain na lugar, aram ta na kung saan kita mabakal. Nen sa tuyang pampasalubong pag-uli ta kung saan man kita haling lugar. And kaibahan ta ngan yan, we are very grateful, the owner of Charis Pili Nuts, Ma'am Charis de Guzman. Thank you very much, ma'am, for joining us. And also, I inviting you guys to visit us here today, September 15 to and we're giving freebies hanggang 18 and then we're giving also a 10% discounts when you buy Charis Food Products. So I'm inviting you to support Radyo Natin and the Nego Show 2022. Thank you so much, Miss A. Thank you very much, ma'am, and God bless po. So, magdikdik kita mga tugang kadakol ning mga freebies, kadakol ning masisiram na product offers, ang Charis Pili Nuts and souvenirs. Just mabalas, ma'am. God bless you po. Yan, sa puntong iniyo, talagang padagosan sa tuyang paglibot sa manlain-lain na mga exhibitors na. And right now, we are here sa Maria E. Products. Ma'am, kay bantangon yan si ma'am. Aramon ta, ano daw ang mga product offers? Pag nagbisita kita digdiyo sa booth kang Maria E. Products, ano ang pwede tang mahiling? Ma'am? Hello, good morning. Bali po sa Maria E, sa booth ni, igwa akong mga ka-share. So, kabali mi si Bignay, si Don Ramon Wine, kay, ano ba yung IC, itong mga crab paste. And then, si product po kang Maria E, ang kadakulan mi po is chocolate, dark chocolate, made of local cacao. So, igwa ko ning, as you can see, mahiling mo si Sakuyang box of dark chocolate. Yes. Yaon siya combination ng dark chocolate with cacao nibs at saka Tablea Energy Bar. Igwaman ako ng Pili Nuts. Ang Pili Nuts ko po, yaon si with Testa. Okay. So, art ko kanin. Okay. It's ini sa best seller ko. Mhm. Saka, aside kang dark chocolate. So, pag namitan ko itong dark chocolate, talagang pag ninamitan ta itong dark chocolate na offered kang Maria E. Products mga tugang, talagang namit mo si tsokolate, mayong halo ni asukar o kung ano pa man na, kumbaga synthetic na ang lasa, itong dain na siya natural. Pag ninamitan mo ini, very natural cacao, talagang dark chocolate ang mananamitan. Di ba, ma'am? Ayan po. Ayan. Ayan po yan, ang takuya man na, kumbaga, love secret. Yes, and we have here also, ma'am, mga wines. I can see here How is this different duman sa mga ibang nababakaltang wines all over the metro? So, ini man na Don Ramon na wine, kumbaga, local ini from Kamsur. Ang production area kani is from Canabanga. So, aside from wine, may sari-sari man siya ng flavor, igwa sampalok, guyabano, ano pa nga yun? And then, igwa siya ng juice. Wow, so So, saruman ini sa best seller. Ayan po, iniimbitahan mi po kamong magbisita sa SM
sari-sari pong mga local products ang yaon po digdi. Kumbaga, aside kang mga products siguro dito man pagsisisihan. Saro siya sa mga magagayon na product. Katunayan nga ni Palancayan, ako bilang saro sa igo ako ning award kang 2019 sa OMG. I mean, Orgulyo kang Bicol pala, 2019. Itong innovative find. Wow. Duman sa pili. So, yan, So, na-award. Kadakot pong mga Bicolano na mga interest na talagang ang mga product po talaga magagayon. So, magdigdi po kamo para to see is to believe da. Tsaka, dakulon free taste. Thank you very much, ma'am. Ma'am Imelda Del Rosario of Maria E Products. Bisitahon tapuan sa indang booth, manlain-lain man na mga kung gusto nindong wine, dark chocolates, as in manlain-lain pang produkto. Magbisita po kita. Digdiyo lang sa Negosyo 2022 Trade Fair sa SM City Naga. Salamat po. Diyos mabalos, ma'am. Alright, thank you so much. Salamat po, Madam. Dito tayo, Tonet, sa Naga City Farmers Corner. Hi! Good afternoon! Kumusta po kayo? Kaway-kaway! Hi, Engineer Abby. Yes, Engineer, this is interesting, ano? Tell us about, ano ba tong nasa likod natin? Sige po, ano po yung mga nandyan na mga tinanim? Iba't ibang plants po siya na grow po ng 4 to 10 days tapos kino-consume na po as salad or minsan po as juice. Okay. Anong mga plants yung nandyan? I can see peas. may Meron kodigo tayong... ako. Sige po. Ang na mga tinanim ko po today, actually lahat ng plants, lahat ng vegetable, pwede siyang itanim. So, pwede ang pepino, pwede ang sunflower, lahat siya, pwede siya, as long as edible siya. Pero this time, ang tinanim ko po, hello po, radish, amaranth, ito po ang radish, ito ang Sunset. amaranth, ito po, green peas siya. So, pag green peas siya. Okay. So, Tapos iniyo, meron- kinakakan-iniyo po. Ini yung nagsisprout na iniyo. Ano? Yan yung kinakain. O ba, yan na po yung kinakain. Di na po natin antayin yung green peas na maging, ano pa siya, nasa bean, like, magkaroon pa siya ng fruits. Okay. So, yung mismo na pong, the whole plant, kakainin na natin. So, ang ibig sabihin po, Fully packed ng nutrients. And let's share to them, ano ang importance, anong health benefits na nakukuha sa microgreens? kasi po ang microgreens, since nung nag-detach yung seed sa mother plant, dala niya lahat ng nutrient. So, ibig sabihin po, pag kinonsume natin siya, 20 to 40 Okay, 20 to 30 times more powerful. So, kumbaga, mas pang-rich siya sa nutrients. Yan. Ma'am, imbitaran ta po ang mga, igwapati kita digdi, Naga City Farmers Corner from different farmers na tigtatabangan po nindo na ma-promote man ang sa indang mga products sa Satuya. Yan. Can we share? Yes po, Naga City Farmers Corner po is managed by the High Value Crop Producers of Naga City. And I am the president of the said organization. Kami po yung nagsiserve na marketing arm ng mga farmers ng Naga. So lahat po na produce ng Naga City, kami po yung naghahanap ng paraan para mabenta po nila yung product nila para di na po tayo magka-problem ng oversupply or yung mga na bubulok po na mga vegetable sa kanilang farm. Thank you very much, Engineer Abby. So kung kamo po gusto magsaod nin mga gulay, siring man prutas, as in microgreens na very, very healthy, magbisita na lang po. Digdi sa Microgreens Plant Nursery, siring man sa Naga City Farmers Corner. One time, big time na. Si Miss Abby na, si Engineer Abby na, sa tuwing in-interview. Mga labas po pati, ang mga gulay. Kaya magpasiring sa Negosyo 2022 Trade Fair sa SM City Naga. Just mabalos, ma'am. Just Yun po, mabalos. thank you po. Yan. Thank you very much. Ayan. Again, thank you very much po,
man sa LGU Naga sa pakikipagtabangan sa tuya na maihatod sa Indo. Ang Negosyo 2022, Department of Tourism, katabang taman po, as in Ako Bicol. At siyan mga tugang igwang isa sa gibong singing competition. Ang Ako Bicol Party List, ang tabayanan tapo yan, digdiyo sa SM City Naga, digdi man po sa Negosyo 2022. Ngunyan, mga tugang, at siyan pasalamatan ta si ibata pang sponsor sa puntong ini. Kaibahan tanaman, si Dr. Renato Water Doc Paragas, kan Ionic Mineral Drops, aramon ta, ano doan na pwede tang mahiling pag nagbisita kita sa booth, kan Ionic Mineral Drops. Doc, good afternoon po. Good afternoon to you, Miss A, sa kanya, Yes. all listeners. Yes, thank you very much, Doc, for joining us this digdi po sa Negosyo 2022. Doc, aram ko pag inapot ninda Ionic, ano man daw kaya, ano kaya yung mga benefits or ano kaya yung mga pwede kong mabili from Ionic Mineral Drops? Ano yung mga product offers niyo po? The products that we are offering dito sa aming booth for today are yung number one, yung aming yung flagship product, which is Ionic CMD or Ionic Concentrated Mineral Drops. And aside from that, meron po tayong ibang products galing po sa aming supplier na Mineral Resources International based in Utah. Ito po yung elemental selenium, elemental zinc and copper, and we also have elite. These are all mineral supplements na ito po yung nakakatulong doon sa kung ano man yung mga sakit o karamdaman na meron sa mga tao. So personally, for the past 16 years, wala pa akong piniprescribe na medication sa ating mga kababayan, kundi ginagamit lang natin po itong mga mineral supplementation lang. Yan. So, kumbaga po, very natural. Ano po, Yes, ang it's very benefits nitong Ionic. So, whatever your illness, lalo na ngayon that we are experiencing a pandemic, we're in the midst of the pandemic, it will make our immune system stronger, Doc. Yes, definitely. It is for this reason that itong products namin na pinarating during the pandemic, like for example for selenium, selenium will boost your immune system to prevent yung virus from getting inside your body. Because ang viruses po, they are useless unless they get inside your cells. Because without getting inside your cells, they cannot replicate. Ang ginagawa naman ng zinc and copper is that zinc is an immune booster. And for our Ionic, the primary ingredient is magnesium chloride. And it was dated back even in the early 19th century that ang magnesium chloride po is capable of boosting our immune system by as much as 300% by increasing yung capability ng ating white blood cells to destroy the microorganism, pathogenic microorganisms getting into our system by as much as 330%. And aside from that, studies shows na kung kulang kayo ng magnesium, you will have about 65 medical conditions which are very, very prevalent today. So you would be really amazed that by supplementing magnesium alone, yung pasyente po would really feel that there is a change dun sa kanyang health. Yan, so ramdam mo agad yung epekto nito sa ating Yes. katawan. Ngayon pa lang nga, Doc, marami kaming natututunan. Alam ko, bukas po magkakaroon ng Ionic ng parang seminar or parang talk here mismo sa Negosyo 2022. Kindly please invite Okay. the people watching us right now and listening to us right now. Okay, tomorrow at about 12:30, we are given the stage to talk about what we do. So I'm inviting everyone who is watching right now. At 1 o'clock, I'll be conducting a health seminar entitled The Number One Reason Why You're Sick. So I'm going to discuss our concept of tubig at mga minerals sa kalusugan. And this would delve on how the utilization of purified drinking water supplemented with our Ionic mineral drops will help alleviate or if not resolve your illnesses or any problem with concerning your health. Thank you very much, Doc Renato, Water Doc Paragas. So yan, magbisita po kita sa aga, 12:30. Digdi lang po sa SM City Naga. Yes, aside from that, I believe that our President, Ma'am Bernie Velasquez, is given
many surprises to the attendees. So if you could just join us, meron mga games po yan, meron mga gifts or some giveaways. So magiging masaya po tayo bukas. So please come. Yes, thank you very much, Doc. Thank you very much, too. Water Doc, yan. Thank you very much, sir. And magbisita po kita, Ionic Mineral Drops booth here only at SM City Naga Activity Center. Thank you very much, Doc. Thank you, bro. Mga tugang, kadakol pa kitang bibisitahon na booths, kaya ibahan lang po nindo kami para mapahiling mi sa indo. Ano daw ang mga pwede tang bisitahon? Digdi sa Negosyo 2022. Ngunyan, kaibahan ta na, saro man sa makakaulay ta si Dominic, Sir Dominic of Gateway Visa Solution. Good afternoon. Ayan, good afternoon, ma'am. Yes. Thank you for having us here at the It is an honor for us. Lalo na't marami ang matutulungan. Yan, marami ang matutulungan kapag bumisita kayo dito sa Gateway Visa Solution. Speaking of matutulungan, paano matutulungan yung mga bibisita dito? Ano yung pwede nilang i-avail na services from Gateway Visa Solution? Okay, so to start, Gateway Visa Solution is one of the known immigration company running for more than 5 years in the Middle East. So nag-expand dito sa Gateway Visa Solution sa Philippines, and we started here exactly at Naga City. Then we spread all over SM malls. So actually Wow. marami na kami sa mga SM malls like SM Daet, Camarines Norte, SM Legazpi, SM Puerto Princesa, Palawan. So, mga medyo malayo na. And we also have in SM South Mall Las Piñas and SM Ermita. Ano po sa May Manila. So, here at Gateway Visa Solution, once you visit one of our office or here sa Naga City, ano po, you can avail our services, which is the permanent residency visa. Ano po, yan po yung mga pinaprocess namin. And we also have, of course, the student visa, kung saan marami talaga nag-a-avail. Kasi student visa is one of the most fastest pathway that an applicant could avail. So, kung kamo po gusto pumunta, kung kayo gustong pumunta sa ibang bansa, whether that be a student visa or permanent visa, pwede kayong tulungan ng Gateway Visa Solutions. Ngayon, sir, siguro bilang idea lang sa mga nanonood at nakikinig sa atin ngayon, ngayong pandemic, meron po ba tayong mga natulungan na pumunta sa ibang bansa amidst the pandemic that we are facing right now? Actually, to be honest, the COVID or this pandemic has been a blessing in disguise for those who really want to apply to their desired country. Kasi napakabilis na ng process. Like noong hindi pa pandemic, you have to go here, you need to go there, kailangan mo pumunta dito para magpapirma and so on. But with this pandemic, ano po, again, it's a blessing in disguise kasi everything will be done through online. So you just need to scan your papers, you just need to send it via email, then we can already process your papers. As simple as that. So, easy, ano? Yes. Kahit po may pandemic tayo, kasi yun yung pwedeng worry ng mga Bicolano, ng mga Exactly. nanonood sa atin, nakikinig ngayon, na baka, because of the pandemic, baka this is the end of my dream na pumunta sa ibang bansa. Pero yan pong problemang naisip mo, may solusyon dyan. Kaya nga, Gateway Visa Solution, meron pong solusyon dyan, ang Gateway para matulungan kayo. Now, let us invite the viewers and listeners right now to visit your booth and also, of course, to visit Negosyo 2022 Trade Fair. Okay. So yan, thank you so much again, ma'am. Ano po, so for those who wants to visit our office, ano po, you can visit our office sa may second floor, Doña Dolores. And now po, we are here at the SM City Naga. Now, dito po, again, ino-offer po namin ang student visa program for Canada, the permanent residency visa for Canada, and we also offer work permit po. Ano? So yan, so sa mga gusto na makapunta or for those who are planning to go to their desired country like Canada, Australia, New Zealand, Malta, Croatia, or whatever country na gusto nyo, pwede naming i-process. Ano po? So yan, again, if nagpa-plan kayo, pwede kayo pumunta dito kasi we give free assessment and free consultation. Ano po? Dito naman sa Gateway Visa Solution, ang mga immigration resource officer ay mga honest when it comes to consultation. We only give
yung dapat na i-expect lang ng applicant. Ano po, we don't sugarcoat para at least kung ano yung sasabihin namin, yun lang yung yun lang yung i-expect talaga. Ano po, then ayan nga, for those sa mga gusto din magbago yung buhay, ano po, hindi lang makapunta sa ibang bansa. Kumbaga, magbago yung buhay ninyo to give your family a stable job, a stable life. Ano po, better apply now. Kasi kung wala kang sisimulan, wala tayong tatapusin. I agree. And ang iba po kasi sa pag ganitong mga tutulong sa kanila lumabas, parang merong anxiety, merong fear na baka maloko. But Exactly. yung point na you are being trusted by SMCT Naga and you have a lot of branches here in cooperation with the SMCT Naga, that speaks volume na matitiwalaan talaga ang Gateway Visa Solution. So, kung gusto nyo pong magpatulong at mag-avail ng services of Gateway Visa Solution, visit their booth here only at SMCT Naga Negosyo 2022. Thank you very much, Thank you Sir so much, Dominic ma'am. Alberto. Diyos Thank you mabalos so po. much. Diyos mabalos. Yan. Thank you. Ayan. Day pa po dyan nagtatapos mga tugang. Talilibuton ta. Lilibuton ta gabos na booths digdi. Yaon na pati si Doc. Yaon na pati. Dudulagan ko takita ni Doc. Day ka pwede magdulag, Doc. Digdi ka sana. Kaibahan ta po ngunyan. Si Dr. Dave Enriquez, tama, Doc. Yan. po, Miss Kaibahan ta po, saro po siyang veterinarian. And ngunyan, yaon kita digdiyo sa booth kang NutriChunks. So kung kan sa bagos mga health benefits, kung gusto mong kakanon, kung gusto mo mag-travel, may kasimbagan kita. Kung kamo po may mga ataman man dyan na igo, lalong-lalo na, may igwaman po kamong mararanihan. Yaon po dyan ang NutriChunks. Kaibahan ta po si Doc Dave. Greetings po sa mga nagdadangog. Yes, good afternoon sa lahat ng nakikinig ng radio natin Tonaga. And kay Miss A po, good afternoon. And ngayon po, magbibigay lang ako ng brief discussion about sa aming product, which is ang NutriChunks. Made by San Miguel siya and imported siya from Thailand. Meron po tayong NutriChunks Puppy, which is available siya sa 10 kilos. Wow! Meron tayong available na maintenance which is for mga 4 years old na mga aso, and meron din tayong available na optimum lines which is for large breeds and sa magaganda pong lahi. And yung kung gusto po ninyong maganda pong tubo ng balahibo, magbibigay po tayo ng salmon. Ano po yan? Tadarakulaon inyo. Siguro magtagalog kita kasi baka Tagalog yung ibang nanunood. Apo. Ano po ito? Mas budget-friendly ba? Kapag ikaw ay bumili nung malaki ng, gaya nito, 10 kilograms. Miss A, mas nakakatipid po pag naka 10 kilos. Okay. Compared po dito sa mga compact sealed natin na mga dog food. Meron kasi pong available na 5 kilos and 1.3. Katulad po nito. Ayan. So, meron ganito, kung halimbawa ito yung kaya ng budget ninyo, meron ding yung smaller na size. Ano po? Pero kung gusto nyo pong makatipid, according na din kay Doc Dave, mas makakatipid tayo kung ito na mismong 10 kilograms ang bibili natin. Ano pa pong ibang product offers ng NutriChunks para sa mga bibisita dito ngayon? Meron po kaming pa-games, which is ang NutriChunks Wheel of Fortune. Wow, may pa-games! And, meron po tayong mapapanalunan na mga towelettes and dog leash, and may bandana po tayong ibibigay sa mga mananalo and bibili ng dog food. Okay, so magbisita po kamo digdi. Magbisita po tayo dito sa NutriChunks booth. May pa-games ang NutriChunks. Pwede nga yung anak nyo ang palaruin nyo, di ba? Para mag-enjoy sila. At alam ko sa last day ng ating trade fair, Negosyo 2022 on September 18, abangan po natin ang mascot ng NutriChunks. Yes po, may pamascot po kami and meron din parang intermission number sa kanila. Ayan. So, meron din po ba tayo, halimbawa, kasi ikaw, you're a veterinary, if they get to visit your booth, you can also give them perhaps free consultation kung paano ang pag-alaga ng kanilang mga aso. Opo, lahat po na nagki-care po ng NutriChunks, free po ang technical services namin. And yung halimbawa po kung sakali sa mga vaccination program, deworming, yan po, nagbibigay din akong knowledge sa kanila. Ayan. So, pwede din po kayong bumisita at the same time magtanong kung paano kaya yung tamang pag-alaga ng ating mga alagang aso. So, yan, maraming salamat, Doc Dave. Imbitahan po natin yung mga nanonood at nakikinig sa atin to visit your booth Yes po. here at Negosyo.
to all breeders and vet clinics and pet shop, available po ang ating NutriChunks dog food dito sa number 12 booth. And meron po kaming available promo discount which is 10% po. And punta na lang po kayo dito and avail our freebies. Yun lang po. Thank you very much, Dr. Dave Enriquez of NutriChunks. Diyos mabalos po. God bless po. Yan, sa pagmati ko, dakol na dyan ang pet owners na excited na magbakal. Daita na pahalo yun. Ready na. Ang PRC Siringman, ano nga po tong sarong inutunta na? Yan, Indie. From Indie, anong product offers or services kang Indie po? Kindly please introduce your product to us. Maray na hapon po. Inot po, may dua po kaming product line. Inot po si indigenous vegetable noodles po na Wow! Made of vegetables ang noodles. Ayan po. Ano pong mga pwedeng luto kaiyan? Is that spaghetti or pansit? Anong klaseng luto? ang kagayonan po kayo sa noodles meaning, day po siya garon nakakulong lang sa pancit dishes na day po siya nakakulong lang sa pancit dishes na itong usual lang po na nahihiling ng mga luto ning bihon or pancit. Pwede po siyang gamiton sa carbonara or pasta. Ang cut niya po kaya fettuccine po ang cut niya kang strips kang noodles. Tapos po ang sarong Yan. Okay. Tapos po ang sarong pack po kani yung noodles me 500 grams po siya, 130 pesos na. May po kami, 4 na flavors po na available. Si sili po, malunggay, tapos squash, tapos po alugbati. Okay, so anong i-expect ninda? Tain niyo, feeling ko ang pasta is garodein ninda hindi nila manonotice na gulay pala. Yun ba yun? Kasi meron tayong mga mothers out there, most especially, na gusto nila na yung ipapakain nila sa anak nila, rich in nutrients and vegetables, pero hindi mapapansin ng bata. Meron ba siyang gano'n na, kumbaga magic, itong pasta nyo? Or noodles? Ang usual po na comments na nakukuami, dahil po siya itong garo, sobra ho ng lasaho na maray si gulay, na garo, dudulagan na kang makakansi, Correct. Pero po, nakakasiguro na ito pong noodles me, yaon man agad po si nutrients, ang ginibumi po kayang process. It's okay. Ang ginibumi po kayang process, dahil po kami nag-fry. Dehydrate mi po si noodles para po na retain po si nutrients na dahil po siya nag-combust na kaibanan pag deep fry si Okay, so kumbaga si mga nanay ta dyan, if you want your children to be able to eat pasta na talagang may gulay, magbakal kita. From Indie, Indie brand. Yan, indigenous vegetable noodles, manlain-lain pong flavors. And moving forward, igwa din kita digdi yung mga tugang ning chips offered by Indie brand. Yan. Tapos po, sa chips man po, same na flavors mo po ang ino-offer me. Ang chips po, ang chips po, ang sili po tapos kalabasa, ang sarong pack po, 150 grams po siya. Tapos 100 pesos po ang sarong pack. Tapos po, ang iniyo pong sili, dahil po siya itong matatakot ka na, baka maghirwi ka na sa harang. Itong marangon. Dahil man po siya arkaya. Sakto lang po si harang para po duman sa mga daitood talagang magkakaning maharang. Kumbaga, igwa lang ning kick. May po. kick lang. Yan. So, ano man ang i-expect po ninda dyan sa chips? Talagang, pag ba nag-crave ka ning chips, pus nagkakan-kakayan, masasatisfy si craving mo ning chips, itong taste niya. Ang iniyo pong mga chips, sigabos pong chips, po siya, dahil po siya nakakaumay, dahil po sobrang maaskad na Yan. maray. Tapos dahil po kaya kami nagagamit ng mga itong Artificial flavorings flavors. po na mga MSG and So, very healthy. So, si mga
si mga may aki po dyan or si mga healthy lifestyle dyan, pero igwaning cravings for chips, for pasta, the best way to go is Indie. And yaon po sinda digdi sa booth kang PRC Supply Chain Professionals. Yaon po sinda digdi mahihiling nindo ang product offers of Indie. So please invite our viewers and listeners to visit Negosyo 2022, most especially your booth. Maraming hapon po para po sa mga interesado po na mag-try po kani yung product ni. Available po kami digdiyo po ngunyan sa SM City Naga. Tapos po, igawan po kaming Facebook page na Indie Enterprise, INDIE Enterprise. Tapos po sa Instagram, iyon po, same na pangaran, Indie Enterprise on po. Yes, mabalas and God bless. Yung ngunyan po, naghahapot pa ako, taday ko pa na-try at siyan, matry tulos ako. Tanganing sa sunod kong istorya, ako na mismo ang masabi kung ano ang namit. Mientras tanto mga tugang kaibahan taman ngunyan si ma'am from PRC Supply Chain Professionals. Aramon taan pangaran ni ma'am. Kindly please introduce yourself and greeting po sa mga nagdadangog nagdadalan. Go ahead. Maray note po sa gabos na nagdadalan. So ako po si Isa Realubit Borromeo, ang Depot Manager po, kang PRC Supply Chain Professionals Incorporated. So we are located at Pili, Camarines Sur. So mainly, ang PRC Supply Chain is a logistics service. Okay. Okay. So we specializes in warehousing services, inventory management, and quality policy. So sa mga businesses po na kaipuhan ning sarong warehouse kung saan pwede po nindong i-storage ang sa indong products, we can serve you. Yan po. So also po pala, si PRC is international accredited na company because Okay. we are ISO 9000:2015 certified, so which is the quality policy, quality management system, and we are also TAPA FSR level C certified, which is the safety and security. So your items that will be stored to us is safe and efficient kami sa inventory management. So basically, you provide, ano po ang mga target market kang PRC para lang aram kan sa mga nagdadangog nagdadalan ngunyan? Specifically, si mga services para lang siguro detailed na para maaraman ninda. Taano ta kaipuhan ko magbisita sa booth kang PRC? Ano ang maaabangan po ninda Okay. manunodan? Go ahead. So we are logistics na those businesses na kaipuhan ning halimbawa freezer. Okay. Freezer na pag-iimbakan kan sa indang produkto. So igwa kaming tulong darakulang cold storages na na may capacity na each cold storage has a capacity of 250 pallets. So kung kamo halimbawa meat importers, chicken importers, mga meat products na pwedeng mag-store sa muya, pwede po. So igwaman po kami ng dry storage. We cater food and non-food. Kung halimbawa po saro kamong restaurant na kaipuhan nindo ning services pag-abot sa inventory and delivery. So we can offer. So those are the services. So kumbaga, you make life easier for the companies na pwedeng mayo sinda ning enough capital na magbakal nin bagong mga kagamitan to stock their goods, to stock their staff. Yes and po. ensured po kita na safe ang mga produkto pag tayan sa PRC, tama po? Yes po. So we empower business with better logistic solutions. Thank you very much, ma'am. Ma'am, kindly please invite all the viewers and the listeners na magdigdiyo sa Indo pong booth. So, ngunyan po, we are here in SM Naga, so you can visit our booth. And you can also visit our website via padillarefervan.com.ph po. So, yan Thank po. you very much and more power po sa Indo. Diyos mabalos po. Thank you Yan. Bisitahon ta po mga tugang PRC Supply Chain Professional Siring man. Hindi. Kung kamo mabakal nina, saro na po sinda. So, one time, big time. Pag nagbisita kita, igwa ka ng pagkakan, igwa ka pang consultation with PRC. Diyos mabalos po sa Indo. Ngunyan, digdinaman kita sa most reliable pero sibut paalat. Mabalik na lang kita. Tamay ko-consult
Ayan. Yaon kita ngunyan digdi sa Powerhouse 3GX. Si Saydoan pwede tang makaulay. Tuluan magagayon mga tugang digdiyo. Ikaapat ako. Ganyan, si Say po. Taya, nahihiling tapati kadakol produkto, siguro pwede tang ipahiling ining mga product offers kan Powerhacks 3GX para sa satuya mga tugang. Kadakol kita nga abangan, igwa pating home credit avail, 0% interest on installments. Ay, wow! Igwa pa pati digdiyo ning free angle grinder, manlain-lain mga tugang. So, haputon ta na mismo ang magagayon tang mga madam. Si Ma'am, ayan, hilingon ta, Ma'am Jeremy Bosita. And also si Ma'am Jesselyn Sanoy. So, haputon ta mo na si Ma'am, ano po ang mga madidigdihan ninda? Pag nagbisita sinda sa indong booth, ano po ang product offers nindo? Hello po, good afternoon po sa gabos na yaon digdi. Iniimbitahan ko po ka digdi na magbisita sa SM Naga. Igdi po may mahihiling po kita na mga items ni Powerhouse, items ni 3GX Solutions like po ng mga power tools, lighthouse, items waterhouse po like this. Tapos, may mga product po kami na pwede i-avail through home credit po, 0 interest. May additional 5% discount po kapag PICE members. Just present lang po yung PRC ID. Kadakol pa lang sale, ma'am. Igwa pa pati digding ilaw. Solar charging system. So ano po ini itong saldang nasa na? Ngunyan pati medyo mahal ang kuryente, ano? Kaipuhan ta ni mga ma'am. Mga ma'am sir dyan na nagdadangog. Igwasindang ngunyan naka-sale. So from how much to how much na lang po ini? Nag-range yan, ma'am, ng nasa 3,680. So, yan po, ma'am, dakulang tabang po yan para sa mga hararayong lugar. Correct. Na day na po inaabot ng kuryente. So, yung saldang lang po, yung nagpapailaw, nagcha-charge po dyan sa item na yan, tapos may ilaw na po siyang 3 pieces po. Wow, so may tulo na ma'am, igwa ka na tulos bumbilya. Igwa ka na kaning solar panel, solar charging system. Igwa ka pa ning libreng bumbilya and mobile charger. Tama ako ma'am? Yes po. Pero saro lang po yan ha, sa mga produkto na ino-offer digdi sa Powerhouse, kadakol pa pong manlain-lain na mga product offers. Si mga yaon po dyan sa taas, baraba po kita digdi. Bisita po kita sa mga booths. Hello po sa Indo. Yan. Kaibahan taman ko niyan si Ma'am Jesselyn Visa of Credit. Also, ano din kang Powerhouse, ma'am. So, kindly please introduce yourself and ano po ang offer nindo niyan? Hi everyone! Happy Home Credit afternoon everyone! We would like to invite everyone here at Negosyo 2022 here at SM Event Center Naga. So I'm here to represent Home Credit Financing Philippines wherein we cater loan to the people na without credit cards, ma'am. Wow! And ang purpose po ni main goal ni Home Credit is mag-offer ng loan na mabilis kasi as fast as 1 minute, maa-avail nyo na without CI, without go-maker, just online here. Mag-ano ka lang po sa agent namin. Then, pag na-approve mo, madadala mo na po yung dream appliances, tools, or gadgets na meron po na ino-offer ang aming partner stores. Okay, so kung may kaipuhan kang gamit na igwa ang Powerhouse, pwede mo to through loan. Yes, ma'am. 0% interest? Yes, we offer 0% interest and the gift payment wherein last gift payment is waived, ma'am. Wow, life, ano niyo, ning nakalagdig di last month payment waive, ma'am. This is explained na if ever the customer can't afford the 30% down payment for our 0 interest, we offer the gift payment wherein the last payment is waived. For example, wow. they avail for 12 months here, gift payment
the last month is waived, so they pay only for 11 months, ma'am. Wonderful. So, igwa po ning offer kaya na sa tuya ang home credit, kaya magbisita na sana po. Digdi sa booth kang Powerhouse. Mga ma'am, imbitaran ta ang mga nagdadangog sa tuya ngunyan to visit your booth. Go ahead, ma'am. So, come and visit us po. Located po yung store ng 3JX Solutions at Elias Angeles Street, corner Evangelista Street, Naga City. At pwede naman po mag-view ng FB page through Powerhouse Tools Naga and 3JX Solutions. So, kadakol po kamong maiiling igdi sa booth sa SM Naga and available po yan sa store ng 3JX Solutions. Thank you po. Ikaw, ma'am, igwa ka pang idudugang dyan. I would like to invite everyone here to visit SM City Naga because we cater loans for fast approval, and not only 3GX but we also cater loans for SM Appliances, Ace Hardware, Sports House, SM Department Stores, SM Cyber Zone, Moto, and Music Mart. We also cater helmets po, musical instrument, gym equipment, hardware tools, and basket financing for SM Department Store. So, pwede na po kayong mag-avail ng mga panregalo nyo sa inaanak nyo. And SM Cyber Zones, we have promotions of 0 interest for the following phones po. Lahat ng brand. Siksik, liglig, Oh, at yes, umaapaw. ma'am. Thank you very much, mga gusto. Magbisita na sana po kita digdi sa Powerhouse booth. Digdi lang sa Negosyo 2022 sa SM City Naga. Yan, mga tugang, digdihan ta siguro sa tahaw. Iniyo ta may nahihiling kita digdiyo po. Nagpapadagos ang free blood glucose reading. Igwa nga ni po sindangon yan ning siguro pwede kong ma-interview si ma'am. Hi, ma'am. Yaon kita ngunyan digdi po sa Blue Cross Diagnostics and Medical Supplies. Ayan. Hi, ma'am. What is your name po? Kindly please introduce yourself. Hi, good afternoon. My name is Rose Ann Agapito. Wow, hi, ma'am. We are ng Blue Cross Diagnostic and Medical Supply po. Ngunyan, ma'am, nahihiling takadakol, nagpapadagos blood pressure reading, blood glucose reading, libreng-libre po yan itinatao digdi. Yan, so pwede po kamo si mga yaon dyan sa taas, mga yaon dyan kung saan man po kamo sa mall, magbisita po digdiyo sa negosyo, trade fair, igwa pong nagpapadagos na blood pressure reading, blood glucose reading, libre lang from Blue Cross Diagnostic and Medical Supplies. Ngunyan, ma'am, interesado po akong maaraman. Ano ang mga services or product offers kan Blue Cross Diagnostics and Medical Supplies? Go ahead, ma'am. Yes po. For now po, we are offering nga po yung sa free BP, free sugar test, and may available din po kami for now na mga medical equipments like pang sugar test nga po, mga nebulizer, BP. So for those interested po, pwede po kamong mag-igdi para po kumbaga mahiling po nindo si pigi-offer po ming product. So yan. So kung halimbawa po si mga nanay, tatay ta din Yes dyan, po. na gusto din, kasi ngunyan minsan mas maganda itong na-stock kita, no? Ning mga medical supplies. So they can also do that. Yes Man po ning limit sa pag-order. Maaman po. As long as igwa pa po kaming like strips po para sa sugar, continue man po siya. Yan. Every day po from September 15 po to 18. Nahihiling ko nga na ipadigdi, ma'am, igwa ning vacuum care. Yes po, yung ano yan mama, suction machine po. So kung halimbawa, sa ano po yan? Suction for what? Usually po kaya ma'am si nagagamit kaning like mga pasyente. Itong day na ninda kaya mag-abo and paluwason si Yes phlegm, po. right? Yes Mga po, senior ma'am. citizens o Yes mga po, aki. opo. Yan. So, igwa po sinda dyan. Igwa man digdi mga tugang ning face mask, KN95, which is very, very important. May apologies po pa rin kung di ako naka-face mask ngunyan, por dahil lang sa paglibot, pero ma-face mask ako tulos at tiyan. Igwa man kita digdi yun ning mga sararo-saroon talang. Para si mga nagdadangog, aram na ninda ang didigdihan. Oximeter, pulse oximeter. Igwa man kita ning, sige ma'am, ano pang yaon ta dyan? Ayan po, meron po kami yung sa pang check po ng oxygen level, yung pulse oximeter po. May mga manual BP man po kami.
And then po, digital, yung mga pang sugar test. May mga scrub suit man po palan kami na available igdi. Yes po. Wow. Iba-iba pati ang design, Iyo no? po, si mga tugang. printed and plain. Mga Cute. ano po yan, lower price na po yan. Mga Wow. naka-promo po kaya. Mga Okay. affordable price po. And meron man po kami igdi, aside po kang BP na manual, igbaman po kami igding digital BP po na pigo offer. Ayan po, mga iba-iba. Ay, nebulizer po para sa mga aki po na may mga asthma. Ayan po, makaka-avail po kamo kang mga magagayon na quality na affordable ang presyo. That's Yes wonderful. po. Thank you very much, Yan, ma'am. And thank you po sa pagpanooning free Yes po. na blood pressure reading and free glucose reading. Dakulang tabang po yan ngunya na panahon. Message po, imbitaran ta po ang mga nagdadala-nagdadangog magbisita sa indo pong booth. Ayan po, for those po na interested, you can visit us here po sa booth me, sa Blue Cross Diagnostic and Medical Supply. Nag-o-offer po kami kang free sugar, free BP po, and for those po na mabisita po sa samong store, dyan po sa Magsaysay, along Magsaysay po, dumanan nyo na lang po si Blue Cross Diagnostic and Medical Supplies. And meron man po kaming FB page, Blue Cross Diagnostic man po. And yung Robin Rose Trading po, for those po na mga taga-Iriga, Wow. igwa man po kami duman, ang harap lang po yan kang UNEP, so yaon po ang Robin Rose Trading. Thank you very much. Thank you very much, po. ma'am. Thank you po and God bless you. Lugod dakul. Aram ko dakul ang mabarakal sa mga booths ng ini. Right now, we are here at Department of Agriculture, ATI Bicol. And as we can see, kadakol po ning mga product offers, kadakol products na mahiling ta, the natural, may mga gulay, igwaman po digdiyo ning mga nahihiling ta mga processed. Pero aram ta, mga healthy po yan. So, with us right now is Sir Isagani C. Valenzuela Jr., the Information Officer 2 of Information Services Section. Binasa ko na, sir, ang sa ID mo. Good morning, sir, and thank you. Good afternoon, sir. Good afternoon. So, kami po sa Agriculture Training Institute, kami po ang training arm ng Department of Agriculture. So, isa po sa mga mandate namin ay matulungan ating mga farmers na magkaroon ng mataas na ani at masagana kita. Okay? So, isa po sa ginagawa namin dito ay yung may partners kami sa mga farms na ginagawa namin eventually na learning site for agriculture. Okay. So, ito na nga, nandito na nga sila, no? So, nandito po yung Manuel's Hi, Garden. ma'am. At nandito rin po yung Mike Lee's Farm. So maganda yan na makausap mo sila para sila mismo ang makapag-introduce ng kanilang mga products. Thank you very much, sir. So, kaulayan ta si ma'am, paki-introduce po sa imong sadiri sa mga nagdadala-nagdadangog po. Hello po everyone. I am Mrs. Salvacion Garchitorena, owner of Manuel's Garden Integrated Farm located at Pinaglabanan, Goa, Camarines Sur. Yan. Ano po ang mga produkto na sa imong o-offer ngunyan? Digdiyo sa booth kan ATI Bicol. Okay, ngunyan po ang mga produkto may mga tsaa. Wow, may tsaa. Arin dyan, ma'am, ang tsaa. Iniyo, ma'am. yes po. Lagundi. Yan ma'am, lagundi, tea. Good for cough. Sa mga Yes, yung mga may abo dyan. Magdirigdi Sa mga na. mag-uubo, ito po, lakatulan, pandan, tanglad. Wow. Para sa mga matataas ang creatinine. O tapos, ito po, moringa ginger tea. Ito ang naging bestseller ko nung magka-COVID kasi pang-boost na ng immune system, panggamot pa sa ng lalamunan, mga sore throat. Kumbaga, kung halimbawa magatulan sa imong lalamunan, ma'am, nakakatabang ang moringa. O so si mga Moringa ginger. may abo, magatul ang lalamunan, moringa. Ini man, ma'am? Moringa ginger. Ito po, banabati. Nakakatulong ito, pampaihi po ito. Okay. Diuretic yung may mga UTI, may mga nagsisimula ng mga sa pag-ihi natin. Yan ang banaba. Banaba. Meron pa tayo dyang, ini ma'am, permi ko ning nadadangog, serpentina. Ano man ang health benefit kayan? Serpentina, ito po ay sa ating mga kababaihan during period. Masakit ang puson. Iwas dysmenorrhea. Oo, tapos anti-inflammatory din. Tapos may mga bukol na maliliit pa. Okay. Ang karamihan, nag-iinom nitong So sa kababaihan serpentina. mostly, okay? Ito pong guava tea sa may mga hyperacidity na Right. mga umaano ang sikmura. Sa umaga, umiinom nito, pagising lang. Kung
kung halimbawa mahal dataan sa imong ano yan, itong mga hyperacidity, nakakatabang po pala Yes niyan. po. Tapos medyo may may mga gas na ang bituka. Okay. Leading to na po yung tinatawag nilang ulcer. Kahit po sa mga sugat yan, dawa po ini, pwede mo din siyang sa balat gamiton. Pwede siyang sa Okay, igwa pa kita nahihiling po digdi honey, si mga mahilig dyan sa honey. Ano pa ini, ma'am? Okay. Okay, go ahead, po, ma'am. wild honey harvested from Mount Isarog. Okay. Mayroon po kaming mga tinutulungan ng mga harvester, mga small, mga eyepiece. Tapos, pinapakyaw namin yan kasi mahirap sa kanila na magbenta-benta ng galon-galon. Yes. Halimbawa, nakaharvest nila isang galon, mahirap kaya kinukuha namin, binibili namin. Tapos ito, ma'am, Roselle wine. Tinatanim namin ang Roselle plant sa farm namin. Tapos, pag nagbubunga na siya, yan tinatawag na calyxis. Kinukuha namin yan, pinaprocess namin into wine. And, pagkatapos, chili sauce, manlain-lain, mga tugang. Ito, Roselle pa ito, ma'am. Yung niya, ginagawa namin parang candy. Garo siya raisins, ano, ma'am? Oo, parang raisins. Prawns, ma'am. Ayan, Roselle masiram. prawns. Okay. Okay. Ayan, chili sauce, ma'am. Ito naman, chili. Pag nag-harvest kami ng chili, ginagawa na namin siyang chili sauce. With plenty of garlic para masarap siya. At ito Ini-human naman, ma'am, chips. tanim namin ng mga bungkukan. Wow, bungkukan, ginibong chips, mga tugang. Okay, so manlain-lain pong produkto. Mayroon pa kami, ma'am, na mga fresh harvest na Yes. walang chemical. Mga small harvest lang yan sa amin, sa greenhouse namin. Hindi namin ini-spray ng mga lason. Kaya, Organic, ano po. paunti-unti So when lang it sila. comes to price po, affordable. Affordable po. Okay, thank you very much, ma'am. Diyos mabalos po. Sir, siguro, Diyos mabalos, ma'am? Salamat. Ayan. Ngunyan, balik po kita kay Sir June. Yes. At meron pa rin kaming partner dito, ang Mike Lee's Farm. So, nandito po si Sir para kanya lang introduce ang kanilang mga product. Hi, sir. Please introduce yourself and si mga produktong ino-offer po nindungon yan. Hello, good morning. My name is James Cuba from Mike Lee's Integrated Farm sa Calabanga, and may mga tigo-offer din po kaming mga products dito like dragon fruit ice cream, mulberry ice cream, and dragon fruit jam and wine. Kakaiba ang dragon fruit wine. Ano po? Sige, go ahead po. Dragon fruit jam po. Dragon fruit jam. Okay, go ahead Tapos po. may mga turmeric din po kaming available dito and banana cake. May mga seedlings din po kami dito available like mulberry tree, passion fruit, tapos mga herbs po like peppermint, java mint, and Yan. So, kung halimbawa tiglalagyan sa mga if ever magluluto tayo, pwede natin yan ilagay yung mga yung mga herbs natin, 'di ba po? Yan. At ano pa po yung ito po ba? Ito may banana cake pa sindadigdi yung mga tugang. So, kindly please invite them to visit your booth here, digdi sa Department of Agriculture, ATI Bicol. Go ahead, sir. Ayan yung mga nandito po sa Naga and yung mga malalayo na mga gusto po nitong mga produkto namin, nandito po kami sa SM Naga City hanggang Saturday po. Thank you. Diyos mabalos pa and God bless you. Sir, thank you very much po. So yan, magbisita po kita digdiyo sa ATI Bicol. Ini po tabang tana. Duman sa mga negosyante. Magagayan po pati, sir. Siguro gusto ko lang i-commend ang ATI. Magagayan po pati ang packaging din. Ano po? So, inimbita rami po ang gabos na mga taga-Naga, taga-Kamsul, mga taga-Bicol. Okay? So, piyesta ngunyan. So, pagkain po oportunidad, dahil lang kita magbisita kina, kundi mailing po ang mga produkto ka sa tuway pa mga kabayan. Tapos sa tuway pong pagdigdi, masuporta rin po ang mga
sa ating mga local farmers. So, yan Diyos po. mabalo, sir. Mabuhay po ka mo. Thank you po. Yan, mga tugang, magbisita po kita digdi ha. Manlain-lain na produkto, magagayon pati ang packaging. Talagang world class. Ngunyan, balikan ta lang po digdiyo. Last na, kanso bago kaya po may kaulay. Habutang istorbohon. Ano pa to? Customer. Baka mawaran lugod ng customer. Ngunyan, sa puntong inigaro day na sibot si ma'am. Hello po. Hello, ma'am. Good afternoon. Si Sir po daw. Yan kita ngunyan digdi sa Most Reliable Metal Industries Corporation. Haputon taman. Ano pa ang product offers ngunyan? Pasensya na po, we had to interrupt your phone call. Ano pa ang product offers? As in, pag nagdigdi po ang mga viewers and listeners ta ngunyan na nakaantabay sa tuya, ano ang pwede nindang bisitahon sa booth po nindo digdi sa Negosyo 2022, ma'am? Good afternoon. Good afternoon, ma'am. Nag-offer po si Most Reliable Metal Industries Corporation ng mga kitchen equipments, ma'am. Yung industrial kitchen equipment. Importer din po kami, hali po sa US, Italy, China din po. Magagayon po pati. Ano po inigaro siya dakulang oven po? Ano itong Yes for po, ma'am. big mga restaurants, big Yes po, ma'am. companies? Halos lahat po ng restaurant po dito sa SM and Camsor and Legazpi, ma'am. Kami po ang nag-susupply. Yes. So, pwede tapong dawa, kadikit lang po digdiyo ang mai-introduce ta. Arin po dyan itong usually talagang mabenta nindong mga produkto from companies. Usually, ma'am, ang mabenta sa mo is baking equipments. Okay. This one's very yes, beautiful, ma'am. mga tugang. We have single deck and two deck and three deck pa po. Yes, so pwede po digdi, sarabay-sabay na ano ang Yes, ma'am. gamit. Multi-purpose po. Pwede po tayong mag-bake, mag-lechon, mag-pizza. Lechon, mga tugang, imagine that. Through this equipment, through this machine, makakalechon ka. Si mga mahilig sa lechon, pwedeng-pwede na ni. So, pwede yan, ma'am. Halimbawa, digdi nagle-lechon ka, digdi nagbe-bake ka, sabay-sabay. Hindi po pwede, ma'am. Kung lechon lang po. Kasi Lechon yung lang. mixing ng ano. Pero, makakalechon ka. Sa inka kayo nakahiling. Lechon de leche. Makakalechon de leche. Yes. What else, ma'am? Ang pwede tang ano sa inda? Ito, ma'am, na ito, ma'am, Euro Range. Actually, mabinta po ito sa amin. Pwede pong pambahay and pwede din pang negosyo. Makakapag-roast ka na po dito ng chicken and bake po Yan. also. And pizza po, pwede din. Kumbaga dawa sa rabayan ang mga manok mong i-roast or i-oven. Ano na siya? With 5 burners. That's wonderful. Sa tapo. 5 burners, mga tugang. Si mga mawot dyan magbukas ng negosyo. Tangon yan pati, ma'am, nauuso ang restaurants. Yes po, ma'am. Yan, magbakal na kita digdi. Ano pa, ma'am? Ang siguro dawa last na lang na product offers nindo. Pero kadakol pa po yan, ha? Ma-feature lang kitang tulo para may idea ka mo. Arin pa po dyan, This ma'am. one, ma'am, this is a rice steaming cabinet. Pwede po tayo na sa rice, 20 to 25 minutes lang po yung cooking time niyan. Okay. Yes, po. Maluto, ma'am? Ano pong apod? Rice steaming cabinet. Rice steaming cabinet. Bukod, ma'am, sa rice, pwede po tayo mag-steam dyan. Aha. Like yung Fish, siopaw, siomay. fish, and Wonderful. other- Yes po. Yan, mga tugang, iniyo kung ika-restaurant, tapos talagang kadakol kang customer, sa rabayan na yan, dai ka mahalata. Minsan pati sa restaurants, haloy ang waiting time. So kung igwa kang equipments na reliable, dakula, sturdy, assured ka na ang mga customers mabalik-balik sa imo. Taday sinda mahalat. So kung kaipuhan ta po, ma'am, kindly please invite our viewers and listeners to visit your booth here. Ang showroom mi po, igwa po kami sa Cebu, Davao, Manila, and also in Tabaco. Digdi po sa Naga, digdi po kami sa Dorji, Binmar Building, Concepcion Grande, Naga City. Thank you very much, ma'am. Ma'am, I failed to ask for you. Ma'am Vilma Armea. Diyos mabalos, ma'am. Thank you, ma'am. And God bless you po. Diyos mabalos. Yan, mga tugang. So far, yun na po yan. And sa tuyang paglibot-libot digdiyo. Sa tuyang mga booth. Pero yan po, pahapyaw lang yan, ha? Pahapyaw pa sana yan.
kung ano ang mahihiling nindo sa mga booth digdi sa Negosyo 2222 Trade Fair sa SM City Naga. So magbirisita na po si mga nasa taas, magbaraba na digdi, bisitahon ang mga booth, magbakal as in avail of the services offered by our exhibitors. Again, Diyos mabalos po sa SM City Naga sa tao po sa muya ng oportunidad na ikondusir ang Negosyo 2022 digdi sa SM City Activity Center. Mawataman pong pasalamatan ang Naga City Government, ako Bicol Party List at siyan alas 4:30 mga tugang magkakaigwa ning singing competition. Kaya day mabubor si mga mabisita digdiyo sa Satuyang Trade Fair. Department of Tourism headed by Regional Director Herbie Aguas, and also again our very much gratefulness, talagang very much gratefulness. Pero sarala ng grammar ko. Pero yun na yung kayan. Diyos mabalos po sa SM City Naga. As in sa gabos pong nagtabang sa tuya. Saroon ko lang, Ionic Mineral Drops, PRC Supply Chain Professionals, 3GX IT Solutions, Gateway Visa Solutions, Agricultural Training Institute Region 5, Argus Architectural Design, IMJ Interactive, Diyos mabalos IMJ, Samtuas Events, Bigs, Sugary Treats, Jollibee, Moraville The Garden, Work Asia International Recruitment Agency Incorporated, Congressman Gobby Bordado, Converge, Square Foot Advertising, and R&B Blink International Corporation or Co. Diyos mabalos po sa ito. As in, magbisita na po digdi sa Negosyo 2022, sarabay sa pag-ahon, sarabay sa pagbangon. Puun po yan ngunya na aldaw sa Good Setyembre 18, maghirilingan po kita. Again, this has been Antoinette Eduardo. Diyos mabalos po, sama-sama tayo, Pilipino.